Samantala, nakitaan po ng mataas na porsyento ng mga kabataan mula po sa Metro Manila ang patuloy na pagdadagsa dito sa mga baybayin ng La Union. Lumabas sa isang visitor experience survey na sa kabuang 67% ng mga bumisita, 22% ang nasa middle age at 8% ang adult at nasa 3% ang senior citizen na kadalasan nagpupunta upang malibang sa mga baybayin ng La Union. Sa kabuuan, highly satisfied ang mga turista dahil sa mga maayos na tanawin at travel options upang madaling mapuntahan ang mga lugar. Kaugnay nito, kabilang sa mga hakbang upang mapangalagaan ang mga puok pasyalan ng lalawigan ang paniningil ng environmental fees sa mga turista upang mapanatili ang kaayusan sa mga pasilidad. IFM News. IFM News. IFM News.